Bapak ni siya kay Doino. Kay Doino ba? Mingay niya ba? Kay Lam Doino ba po? Kay Lam Doino ba? Ay, nung ngay tayo sa ngayon eh. Makam dagi ya. Makam kay Lam Doino ba? Oh, mi karang ngay no ba? Sida ngay na jahar ba? Ay, sum na kanda pam na ba? Para talay bito. Ada lap sum ba? Ada ay nung ngay tayo sum sa ngayon eh ba ko? Ada ay na sum kay do sa na tayo hangge. Yum handoy ra ba? Yum handoy daw. Kasi nga nung ngay ne ba? Pagka di ko lang ito. Oh, thao suy đây, thao suy ra ba? Ano na, kaya ito sa pilit na Oh, jadi kalau macam mana yang diam dia betul. Ay sungguh ay terserah ini pak, saya dorong dia sih. Bagi barang, oh itu apa sih? Ay sih mereka lain jadi apa aja betul. Ada ini, sungguh ay terserah ini kok. Oh, baru hamil besar, oh berapa